So there's a previous collision here on this side of the engine bay. We're trying to correct it. Ito na lang, perfect na para. Dito flat na flat eh, baba mo pa to. Kailangan to flat to, kabilang side eh. Dito ka. Pukin mo pa ito sa ilalim. Okay. Salamat. Dito ready, patong mo yung bakal na yan. Okay. Ito rin, no? Flat niya. Flat. There is also a raised part here. Okay. Ito naman tayo. Yung mabigat martilyo. Ito.
Hindi mababa yun. Hindi ako ba? Ako. Subukan ko. Hawakan mo to. Yan yung